ngayon. Nandito na kami sa Kalubian. What's up mga Tsukoy? Ha? Atay, buon. Iyo wala dito. So ayun no. Kana mo na sila na muguan, butong tiag. Mga bobo. Dara kana. Dito ba dito? Ha? Baik dah dito. Asa? Dito ba? Na dia. Sa tong mo ba dito? Kasi padong dito yun. Galayo. Ay, dapat ay. Ito pagani dito. Mawuni na, naikuan mga namarka ko na walang wa. Mo na dyan. Ay, na pa ng blagira. Lagir. Oso ano? So, padong misa kabasakan. Oy, ano ba yan? What's up mga mananaping naman? What's up mga mananap? What the fuck? Nap? Ito si Amang, amangin. Amangin nga di amangin. Nice. What the fuck? Mais to ni sir. Di mo masun. Ano, post na sa Facebook mo. Karon, abi. Okay. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinaka. Aji. Sila kailan ni Malay. Wait, edit pa. Oh? Mag-iwat advice diri ha. Papunta na kami sa Tadada! What the fuck? Tara! Pindot! Yo, what's up mga... Ano? Maganda ra. Opo. Karon nami sa kamisa na bagupanggi Gitanong. kita Buldos. buldos. Bay pagbagbayis na nito. Viral lagi ni viral. Lagi mga sama. Uy, yun sa mga ngawat ng lubi. Ay, maningit ya. Sakpan, di kayo magpakurat. Lani boyo ni Gote. Boyo lang mo ay.